Maayong adlaw mga kahigalaan, ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Sa episode na to, we're going to teach you 6 different ways kung paano pasasarapin yung sardinas natin. Wow! Ang una natin gagawin, pinangalanan ko tong Simply Sardinas. Ang una-una, hugasan natin tong mga sardinas natin bago natin buksan. We're just going to open the lid, pour it in a bowl, ilagay lang sa lalagyanan, and make sure yung sauce lahat na lagay sa bowl. So ngayon, lalagyan siya natin ng toyo. And then, 1 tablespoon na suka. Then, ilagay natin itong mga ingredients natin. Yung ingredients natin dito na mga vegetables, we have tomatoes, cucumber, at saka onion. And then, meron tayong grated carrots. Para mas maging malinamnam tong Simply Sardinas natin, lalagyan natin ng calamansi or lemon. At i-mix lang natin. Wala! Ito yung parang salad na sardinas. Tikman natin. Ito yung Simply Sardinas. Na ang pangalawa natin gagawin is Sardinas Patties. Ito ang ating mga ingredients. May breadcrumbs, corn flour or cornstarch, grated carrot, chopped garlic, chopped onions, paminta, isang itlog, 2 lata ng sardinas, flour, at mamaya gagamitin natin itong lettuce, white onion, at saka kamatis. Meron din tayong tinapay, and then meron tayong ketchup, salt, and oil. Ang una natin gagawin is i-drain natin yung ating sardinas. Tanggalin lang natin yung sauce, pero isi-set aside natin yung sauce. At yung sardinas mismo, ilagay natin sa ibang bowl. Set aside natin yung sauce ng sardinas natin. Imamash lang natin tong ating sardinas. And then lalagyan natin ng sibuyas, yung ating bawang, yung carrots, at i-mix lang natin. Isusunod natin yung ating paminta, ating breadcrumbs, ating corn flour, and then ang ating flour. So lalagyan natin ng isang itlog at paghaluin lang natin. And let's add in some salt. Since mukhang tuyo itong mixture natin, lalagyan pa natin ng isang itlog. So kakamayin ko na itong pag-mix natin. So we're going to form this and then ipiprito na natin. So lalagyan natin ng oil yung pan natin. So ilagay natin yung patty natin. So ibabaliktad lang natin yung patty. Luto na yung patty natin. So this time, lulutuin natin or iinitin natin yung tinapay natin. Let it sit for 1 minute para lang mag-brown yung ilalim. Now na nag-brown na yung tinapay natin, gagawa na tayo ng burger. So gagamitin natin ng ketchup, you have an option to use mayo as well. Pero ito, simplihan lang natin. There you go, ito po yung sardinas patty natin na ginawa nating burger. But you don't have to make it into a burger. Simple ganito lang, swak na with your rice. At ito naman yung pangatlo nating gagawin. Sard egg or sardinas at itlog.
Shoutout pala sa mga classmates ko nung high school. This is the segment na hinihintay nyo. My famous sard egg. Ito yung mga ingredients natin. We have tomatoes, onion leaves, onions, and garlic. And we have 1 can of sardinas, and then 2 itlog. At gagamit din tayo ng oil at saka pepper. So let's start. Una natin gagawin, lalagyan natin ng oil yung kawali natin. Ilalagay natin yung bawang. Isusunod natin yung sibuyas. And then, yung ating kamatis. Then, isusunod natin yung ating sardinas. So, ngayon, lalagyan natin ng itlog. Pepper. At konting asin. At ito na po yun. Ito na yung sard egg natin o sardinas na may itlog. At garnishan lang natin. Yan po ang ating sard egg o sardinas na may itlog. Sa pang-apat natin, sardinas roll. So ito yung mga ingredients natin. Flour, chopped garlic, onion leaves, grated carrots, minced onion, itlog, 2 lata ng sardinas, pepper, wrapper, at saka salt. Ang una natin gagawin is i-drain lang natin yung ating sardinas. Ito yung ginamit nating drain kanina. Andito pa yung sabaw nung unang sardinas na din-drain natin. At ilagay natin to dito sa transparent na bowl natin. Huwag nyo pong itapon yung sabaw ng sardinas or yung sauce ng sardinas kasi we are going to make a nice sauce later on. Then, i-mash natin yung sardinas natin at ipaghalo natin sa mga ingredients natin. So, ngayon, ipaghalo natin yung ating onion, yung ating garlic, then yung ating carrots, then ang ating green leaves or yung onion leaves natin, and then yung ating flour. Before natin siya haluin, lagyan natin ng pepper, and then salt. Then, lagyan natin siya ng itlog. Now, this time, I'm going to wear gloves para haluin siya lahat. Hindi kompleto ang sardinas roll kung hindi natin ibabalot sa wrapper. At mag-prepare po kayo ng tubig para pang-seal po sa ating wrapper. Para siyang lumpia, pero I call this sardinas roll. So this time, magprito na tayo. Lagyan lang ng mantika ang kawali natin. So just make sure na half deep fried yung roll natin. And the best way to know na mainit na mantika natin, put in a wooden ladle or chopstick. Pag may active bubbles, mainit na yan. So mainit na siya. Huwag lang masyadong i-crowded para even yung pagluto ng lahat. Tikman natin kung gaano kasarap. Ang sarap. Pwede nyo isawsaw sa ketchup with mayo or toyo suka na medyo maanghang or suka na maanghang. Sarap! So ito yung sardinas roll. So ito yung panglima natin. Sweet and sour bola-bolang sardinas. So sa bola-bolang ingredients natin, we have flour, grated carrots, chopped onions, chopped garlic, pepper, yung itlog, and then of course, yung sardinas. At sa sauce naman natin, gagamit din tayo ng onions, garlic, ginger, sugar, and then yung cornstarch natin na nilagyan na natin ng tubig, and then vinegar. We will also be using pepper, ketchup, and salt. So una natin gagawin, i-drain din natin yung sardinas natin. Pagkatapos ma-drain, ilagay natin sa ating mixing bowl.
So, durugin natin yung sardinas natin. Ilagay natin yung onions, yung bawang, then yung carrots natin, and then kalahati ng paminta natin, and then yung flour. Hindi muna natin lalahatin, and then yung itlog. So lalagyan din natin siya ng salt. So ngayon gagamitin ko yung kamay ko na naka-gloves para haluin ko ang ating mixture. So, lagyan pa natin ng konting flour. Mag-shape lang tayo ng maliit na bola. And set aside natin yan para ready sa pagprito natin. So FYI, nilagyan ko ng konting mantika yung plato para hindi dumikit yung mga lulutuin nating bola-bola. So pipituhin na natin yung bola-bola natin. Napainitan natin ng kalan. At dadagdagan lang natin yung mantika na ginamit natin kanina sa ating lumpia or sa ating sardinas roll. So this time, ang i-prepare natin ang sweet and sour sauce. Una, lalagyan natin ng konting mantika yung kawali natin. And then, igisa lang natin yung sibuyas, bawang, at saka luya natin. And then, isusunod natin yung suka. Hayaan lang muna kumulo yung suka natin na siguro mga 1 minute. Then, lagyan na natin ng asukal. At salinan natin ng mainit na tubig. Haluan natin ng konting paminta. At haluan natin ng konting ketchup, pampakulay at konting lasa ng ketchup. At iunti-unti natin yung mixture ng cornstarch natin na may tubig. Kasi i-check natin yung pagkalapot. Otherwise, dadagdagan natin siya ng konti pang tubig pag sobrang lapot. Check natin yung tamis at asin. Lagyan natin ng konting asin. So, isasalin natin yung bola-bola natin. Not bad. Perfect siya. Sweet and sour na sardinas na bola-bola. Guys, you have to try this. So ito yung sweet and sour sardinas na bola-bola. At ito yung pang-anim natin na recipe. And I know that you miss Chinese food. And this one, we'll try to recreate it in our home using sardinas. Ang tawag ko dito, steam rice sa sardinas. At ito yung mga ingredients natin. So we have 1 piece bay leaf, 3 star anise, chopped garlic, sliced onions, green peas, toyo, and we have the sardinas sauce, lahat ng mga sauces natin kanina na sineparate. We have pepper, sugar, cornstarch natin na nilagyan na ng tubig, green leaves ng onion, and of course sardinas, and then may rice tayo. So una natin gagawin, i-drain lang natin yung sardinas natin. There you go. And i-set aside lang natin siya. So, painitin natin yung kawali natin. At lagyan natin ng mantika. Igisa lang natin yung mga sibuyas at bawang natin. Then, isama natin yung bay leaf at saka star anise. Para lumabas yung amoy at lasa ng star anise at saka bay leaf natin. Ihalo natin yung sauce na sardinas natin.
So hayaan na natin siyang kumulo at idagdag natin yung ibang ingredients natin in a while. So now ilalagay natin yung ating toyo at haluin ng konti. And then haluan natin ng paminta. At lagyan ng konting tubig. At hayaan kumulo ulit. So tikman natin yung lasa para ma-adjust natin kung hanggang saan tayo maglagay ng sugar. Kasi yung sardinas medyo matamis ng konti na yan. Almost there. Tikman natin ulit. So ngayon, para mas lumapot siya ng konti, gaya sa dim sum or gaya sa Chinese restaurant, lagyan lang natin konting cornstarch na may tubig. And last but not the least, lagyan natin ng green peas. So tapos yung sauce natin. So gusto nyo malaman kung gaano kasarap tong sauce na to? Tikman natin. Try nyo. Make some dim sum using sardinas sa bahay. I-prepare na natin yung steamed rice natin o yung kanin na niluto lang natin regularly. Usually kasi yung rice sa Chinese restaurants, pure jasmine rice. Usually pag pure jasmine rice is napakalambot nun. And we are using that right now. And that's what we are going to mix with this sauce. Para makompleto experience, ilalagay natin sa bowl. Medyo malaki lang ng konti, pero para lang sa experience na nasa Chinese restaurant tayo. So lalagyan na natin ng kanin. Now, lagyan na natin siya ng sardinas natin na kinuha kanina. And then, lagyan na natin siya ng sauce. So mga ka-wonders, ito yung steamed rice sa sardinas. There you go mga ka-wonders. I hope you like our episode for today. So those are the 6 delicious ways on how to prepare your sardinas dyan sa bahay nyo. So we just made it, so I'm pretty sure you can make it. Please do comment your thoughts about these recipes. And then don't forget to like and share this video. And don't forget to like our Facebook page, Instagram, and Twitter. Daghang salamat mga ka-wonders. This has been Chakoy, and peace.